Magandang tanghali sa inyong lahat mga below kong subscribers. This is again my personal vlog. Today is naka-lunch break lang ako. Kinuha ko tong camera ko para dahil lagi naman makulimlim at hindi masyadong maliwanag araw, umuulan, kaya madilim yung mga vlog ko. So today naisipan natin mag-vlog ulit. Ayan, dahil nga may konting araw, samantalay natin sinunong araw dahil again magandang quality ng video pagka mas more light compared sa makulimlim, mas darker ang mga video. Ayan, ongoing pa rin ang repair ng ng reconstruction ng bridge ng dito sa Fiesta Tabun. As you can see, nandito tayo sa one way na tulay. Headgear pa lagi. So, nasa kuya habang nakaupo motorized vehicle. And speaking of motorized vehicle, starting sa December 1 daw, not sure how gaano ka-legit yun, pero yung mga e-bike is kukumpiskahin na sa hindi naman sa mga barangay, sa mga main roads lang daw. So most likely yan mga highways yan. Highways na mga main roads ng national roads kumbaga. Pero mga ganitong mga tipong yan, mga barangay streets yan, magagamit nyo pa naman din yung mga e-bikes nyo. Kasi tutusin nga naman tulad yan, for sure kung subscriber kayo dito sa aking channel is napapansin nyo na isa sa mga lagi ko nirareklamo sa mga e-bike na nagkakos ng traffic, and then nabibigla ka, mga nagdadrive na kami road to edad, mga bata hindi man lang marunong gumamit ng flasher at hindi marunong gumamit ng fast tsaka slow lane. Kung nagmamadali ka na, sa slow lane pa rin sila. Saka again, dahil nga bata yung mga yan, yung reflex ng mga yan, saka yung power, ay papayas ba, yung control nila sa manubela ay hindi pa ganun ka stable. Kasi naman nandun pa rin yung factor na dapat stable yung hawak sa manubela. Kasi tandaan nyo, sa sasakyan, isang maling lang, angulo, habang mabilis ka, maaari ka nang mabangga. And aminado din ako dun. Dahil kaya nga as much as possible, kahit na malaki na ang braso ko, yan, adult na ako, mabagal pa rin takbo ko dahil konting mali lang o konting instability sa sa hawak sa manubela, set lang ka talaga. Ay, maraming umalma sa yung iba, sabi to bebenta yung mga high-end na e-bike nila. May mga nakita high-end na e-bike, kakabig lang daw. Nagagamit nyo pa rin po yan. Pero yun nga, isa rin bagay para nga naman iwas corruption dito sa natin, sa bansa natin, is dapat magkaroon ng clear na instruction kung ano yung mga exactly what are considered na e-bike. Halimbawa, or yun, sa mga licenses namin, magiging muna, meron dapat may specifics kumbaga na what must be followed, do's and don'ts. Simulan mamaya. Do's and don'ts.
yan para sa mga buhaya, iba. Ay, atong flasher yun. Wala lang. Mag-motovlog tayo bandang Marisol kasi meron ng utang na babayaran doon. So tara, samahan nyo mag-vlog sa tali. Try natin umikutan ng konti. Let's check the situation ng Barangay Marisol. Speaking of Marisol, alam niyo ba na ang Marisol ay dating sa kopyan ng Barangay Pandan. Kaya nga dati nung nakatira kami dyan sa may Marisol, Magalang Avenue is nasa Benigno Aquino na kami. Yung address card ng ate ko na ilalagay sa sulat niya is Pandan pa rin. Kasi ang tawag dyan sa Marisol is Old Pandan. Yung mga matatanda ang alam sa Marisol, hindi Ninoy Aquino, Old Pandan ang tawag. So mga talagang mga matatanda na nakatira dito na. Pero ngayon wala na yung mga matatanda yun, or most likely nasa bahay na sila. Kaya yan, ang Marisol is Marisol na, hindi na Old Pandan. Pero yan, again, ang Marisol is Old Pandan na. Pandan yan, wala dito sa kabilang side, yan, Pandan yan. Hanggang doon sa may FG ng Pumuseno, yan, sa land tenure, yan, Pandan yan. Dami na rin naman pagbabaw, nakikita niya, no? Ginagawa nila yung yung kanal. Speaking of kanal, naalala ko na yan, doon ako dati nakatira dyan, dito yan, may manduka dyan, yan, may malaking jeep ng yan, ay, ikot pala yung may malaking buhangin na yan, dyan ako dati yan. Ano yan? Ay dito na sinunta na dito lang, matawid ako dito no, nakikilaro ako. Kaya speaking of kabataan, maliit ako, alam ko yung mga kanal dyan natatakot ako kasi parang sobrang taas. Ngayon lumaki ako, yung medyo tumangkad. Ay, nandal na maiba tayong konti. Ba, nag-iba na. Ba, nakasarap to? Hindi na ito ba yan? Aking pagkakaiba. Doon dati nakatira yung best friend ko na elementary na si Jeffrey Hasmilio. Nasa malangit na ang kanyang kaluluwa. A few years ago is yan, sa makabilang buhay na siya. Hindi ko man lang nakakwentuhan bago yun nga, na mahilig din mamundok, mag-hiking. Siguro kung na-tiyempo ngayon, baka nakakasama akong hiking yun Hindi lang nag-hiking lang, na-invite lang. Hindi ko naman talaga trip yung hiking na magastos. Pero again, tawag doon sa